Steam. O, gabi na. Kahanda na ako ng hapunan, guys. Nag-overtime sila, guys, kasi para hindi mapatid yung touring kana dire-diretso. Brunch dinner of the Buhos, the second day. Ayan. $5.44. Ilan na? Matyaga rin itong mga kabante namin, guys. Masisipag sila. Mababait din sila. Sila ang nakatulong sa amin mag-build ng bahay. Kaya ihanda na natin ang dinner nila. Ang dinner na naman ang problema nito, guys. Napagod na naman sila. They need dinner. 14. Ay sus! Inito ng sabaw, ane? Ha? Kinanglan, inito ng sabaw. Oh, kulo. Inito jud ang sabaw, ane ha? Giovanni? Sige, kapoy na. Overtime sila, guys. It's already 6:16. Oh, gabi na. Oh. Oh. Lagot ang mainit na sabaw dito. Sa mga ito. Oh. Diba? Kuwang pa ka, ne? Kuwang pa, ne? Kuwang pa? Oh. Oh my God. Look at the time. Oh, lagi. 6-7 na ako ng hapunan, guys. Meron pa naman yung ano. Yung ulam nila kanina. Ay, may natira. Marami. Ay, tumulo na pala. Tumulo na. Oh my. Tingnan natin. Marami pa oh. Marami pa. Kasya pa yan na hapunan nila. Tapos ang kanin, marami pa din. So blessed itong aking ulam. Para ma-share natin sa kanila. Kawawa naman sila pag napagod. At ito yung kanin. Marami pa yan. Kalahati. Kalahati ng kaldero. Ang dami. Kasya pa yan. Mabubusog pa. Alainom. Alainom. Nag-overtime na si Bertog. Si ko ano? Kung sa orasan na? 7:26 na. Oh. My God. Time, guys, nag-overtime na tayo. Oh my God, 3 oras tong overtime nila ngayon. Ba, malaki-laki yung matanggap nila sa overtime, ha. 3 oras, tapos libre pa dinner. Oh. Okay din, kaya lang pagod na pagod pa rin sila. Oh, Diyos ko. Pagod na pagod sila talaga. Mabigat pa yung trabaho nila, mabigat. Nakahanda na yung pagkain nila, pero mamaya na dahil malikabok. Ihanda ko na sana ang table, kaya lang malikabok eh. Ay kuntato. Ay kuntato.
nag-overtime sila guys kasi para hindi mapatid yung flooring para dire-diretso. Para mas matibay. Kaya sinusunod na. Ayun, pati yun oh. Pagod na rin oh. Pagod na rin oh. Merong isang nilalang dito na worried bakit kami nandito hanggang ngayong gabi guys, at nag-worry siya bakit ganito, bakit maraming tao kanya. Eto, nag-worry siya oh, bakit kayo nandito, sabi niya. Dagal, huwag kang mag-worry, saglit na lang, ha? Okay, mamaya kain na tayo pagkatapos, ha? Oh. Ano, salita ka. Time is it na? Oh my God, kulang pa daw? Anong oras na? 8:26? My God. 8:26 PM na. Hindi pa sila kumain. Nandun yung iba sa taas. Ako hindi pa tapos. Magmasa pa sila. Aba, ano na ito? Late na. Aba, malaki-laki ang kita nila dahil 3.5 hours or more. Ewan ko kasi magmasa pa sila. Dinner of the buhos, the second day. Ayan. At least yung tanghalian kanina ay na hati ko naman at awan man ng Diyos, nagkasya. Okay pa naman. Yun lang, hindi ako nagsaing ng kanin. Yun lang. Mukhang kulang yata 10, diba?